Amin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala. Katotohanan, kapayapaan, paghimula kay Bayawan. Isang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Sa lahat po ng inaabot ng munting channel ito sa limang panig ng buong mundo. Muli po tayong pasalamat kay Bayawa sa buhay na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa ating mga nasa kapulungan. At ganoon din po naman ang ating mga mahal sa buhay. Maraming maraming pong salamat na biyahala. Sa araw po na ito, ngayon po ay February 7, 2022, ganap na pong alas 5:55 ng hapon. Ayan, loobin niya biyahala na matapos po natin ito ng walang lag. So isang dahilan na rin po kanina kaya ako hindi nakapag-lag ay may po tinapos, medyo na panako doon sa aking oras. At isa pa rin yung sinasaalang-alang ko rin po yung ating net. Medyo, ewan ko dahil sa aking monitor, yan, medyo late na naman ako. So may mga pagbabago, tayong gagawin muna ho, yung aking FB Live, baka hindi ho muna matuloyan. Hindi pa siguro kalooban ni Abayawa. And then, yung aking dihuban, meron tayong Monday to Friday, ano ho, and then Saturday rest. Yung Sunday ho, baka ikon na lang muna natin. Isama na rin muna natin doon sa Saturday. Pansamantala, habang yung ating net, meron nga akong nag-comment kanina, nabasa ko. Sabi niya, Brad, baka kinakailangan baguhin na yung microphone. Anap, pagdiskitahan yung microphone. Eh, sabi ko sa kanya, sis, bago ho yung microphone. Siguro dahil luka ko dun sa net. Ayan. Eh, nung makita ko ngayong hapon, inalis na niya yung comment niya. So, medyo, ayan, dito sa monitor ko, late. Tingnan ho natin kung anong, so, ganun ho muna. Wala muna ho tayong FB Live o dun sa Facebook page. Live. Tingnan lang muna natin kung anong kalooban ni Abayaw. So, Saturday, Sunday, ipahinga muna po natin. So, Monday to Friday po yung ating gagawin live now. And then, ka-text ko si bro. Regarding po doon sa ating Zoom, sabi nga niya, pa nga siya, sabi ko bro, sige lang, ayan. Ayan na, yung may umano na naman sa akin na your connection is unstable. Ganyan ang ano ngayon, ang dito yung aking ginagamit na net. Mga ilang segundo lang naman itong aking araw. Ba ilang araw na ho ito eh? Ilang araw na ho itong nangyayari? Na baka humamin, sasalita ako, yung pala, hindi na rin naiintindihan ng mga kapatid natin. Kaya nga, yung komento is, baguhin ko na bigay yung microphone. Sana ipaliwanag ko naman, no? Doon sa ating... Kasi marami na rin talaga akong nanonood, eh. Oo, marami nang nanonood, nakikinig dito ating munting channel na ito. At lahat naman ng suggestion ay ating tinatanggap. Yung nga lamang, sabi ko nga, sis, bago ho yung microphone. palagay ko ito, mga ano lang ho ito, mga isang taon pa lang. Itong microphone na ginagamit ko. So wala ho tayong Zoom pagkatapos ho nitong ating live.
Ayan mo natin makapagpahinga si Brenda Christopher. Kasi ang gusto niya mangyari is i-open niya. Eh ako naman ko, pwede ko nang i-open doon sa akin. Eh kaso, sabi ko nga, si Vlog Perez kasi ho ang nagsimula niya bilang mag-host dyan sa ating Zoom. Binigay ko na ho sa kanya. So talagang nagre-recover si Vlog. Salamat kay Abayawa. Kumbaga, sa mabuting balita na atin pong natatanggap, so medyo nahihilo lang. Ibig sabihin, Paul, recovery na lang siya. Pinagaling na siya ni Abayawa. Napakabuti ni Abayawa sa buhay ni Perez Christopher. So, yun po muna, no? Punta na tayo doon sa ating paksa. Ang tao natin ay yung home 2029, yan ho yung katapusang verses eh. Yan ang kapalaran ng taong masama ayon sa itinakda ng Diyos sa kanya. Kumbaga, matindi ho ito ha. Appointed and the heritage appointed. Purpose niya ho yun eh. Yan yung manang itinakda ng Diyos sa kanya. Kanino? Doon o sa masamang tao. Alam naman natin, dalawa lang yan. Isang mabuti, isang masama. Ano? So, umpisa nung natin sa 4. Tiyak na alam mo na mula pa nung unang panahon, simula ng likhain ng tao sa mundo. Ang ligaya ng tao masama ay sandali lang. Totoong hindi nagtatagal ang kasiyahan ng taong hindi naniniwala sa Diyos. Kahit nakasintaas ng langit at ulap ang tingin niya sa kanyang sarili, mawawala rin siya magpakailanman. Tingnan niyo ha, hindi ako masama, kahit ang wika nakasintaas ng langit at ulap ang tingin niya sa kanyang sarili, mawawala rin siya magpakailanman. Anong ipinulad? Katulad ng kanyang dumi. So, tama ho yung ating tinutumbok na talagang yung masama ay magpakailanman. Kumbaga, yan ay itinakda sa kanila eh. O, yan mo itinulad sa isang dumi o yung kanyang dumi. Ha? Ano ba yung dumi ng tao? Di ba? Ano ba wala ho eh? Di ba? Ganyan o ang masama na itinakda ng Abayawa, na itinakda appointed. Ano? Tuloy ko lang o. Ang mga kakilala niya ay magtataka kung nasaan na siya. Mawawala siya na parang isang panaginip o pangit na insanity at hindi na matatagpuan. Hindi na siya makikita ng mga nakakakilala sa kanya. At mawawala siya sa dati niyang tirahan. Ang mga anak niya ay magbabayad ng mga ninakaw niya sa mga lupa. Malakas at bata pa siyang mamamatay at ililibing. Ito po ay takda doon sa masama. Kaya nga sinasabi nga, dalawa lang yan, isang masama, isang mabuti. Kung ikaw ay ipinakda o doon sa masama, yun ang kahantungan mo. Hindi ka na wika makikita. E samantalang yung matwid, mabuti, banal, merong kung tinatawag ko ay di ba sinasabi nila afterlife? Di ba? Ang afterlife kasi yung pagkabuhay na mabuti din sa buhay natin ito. Kumbaga, kapag tayo namatay na, doon makikita na natin na napalitan na bihisan yung ating katawang may kamatay. Kumbaga, ngayon ho, yung salitang afterlife, tinatamasa na ng mga banal na hindi naman tinatamasa ng mga masasama. Sapagkat sila, spiritually dead, ay ibig sabihin, spiritually dead ka na, patay ka na.
So ano ba ang inaantay mo? Ay di yung iyong physical, yung material, o na kamatayan. Yun naman ang inaantay ho ng mga masasama. Sa atin ho, yung kamatayan natin, yan ho yung sinyalis na kumbaga itong katawan na ito na ating daladala ngayon na may kamatayan ay mapapalitan. So kagalaan yon, samantalang sa mga masasama ay wala ho, wala hong ganun. Kasi nga, parang wika siyang dumi na mawawala. Itinulad sa isang dumi. Dumi ng tao, kanyang sariling dumi. Di ba? 12. Ang paggawa niya ng masama ay parang pagkain matamis sa kanyang bibig. Nanginumoy ang mabuti at ninanamnam. Ano ito ha? Yung ginagawa ng masama. Pero pagdating sa dahan, ito ay may maasim. Yun yung matamis na ninanamnam niya. Oh? Pagdating ang wika sa tiyan, ito'y nagiging maasim. At lalason sa kanya na parang kamandag ng ahas. Isusuka niyang parang pagkain ang kayamanang ninakaw niya, ipasusuka ito ng Diyos sa kanya kahit ito'y nasa tiyan na niya. Sisipsipin niya ang kamandag ng ahas at ang pangil. Dilaw ng ahas ang papatay sa kanya. Hindi na niya matitikman ang saganang langis, gatas at ang pulot na dumadaloy na parang batis o ilog. Hindi siya gagantimpalaan para sa kanyang pinaghirapan, you know, o matutuwangan sa kanyang kayaman. Sapagkat inapi niya at pinabayaan ang mga dukha, inagaw ang mga bahay na hindi kanya. So talagang masama. Bilang mo, inapi, pinabayaan yung mga dukha, inagaw ang bahay na hindi sa kanya. O, hindi niya mapapakinabangan ang kanyang pinaghirapan. Lahat ng magugustuhan niya ay hindi makakaligtas sa kanya. Wala nang matitira sa kanya na makakain niya dahil mawawala ang kanyang kayamanan. Tama eh. Sa kisap mata lang yan. Sa kanyang kasaganaan, darating sa kanya ang kahirapan. Labis na paghihirap na ang darating sa kanya. Bubusugin siya ng Diyos ng paghihirap. Patitikimin siya ng Diyos ng kanyang matinding galit at pauulanan ng parusa. Maaring makatakas siya sa sandatang bakal, pero tatamaan din siya ng panang tanso. Ibig sabihin, wala talagang kaligtasan. Hindi siya rin maliligtas. Ha? Kumbaga, maaaring makatakas ang wika siya doon sa sandatang lakal, pero tatamaan din siya ng panang tanso. Tutusok ito sa kanyang abdo at tatagos sa kanyang katawan at makakarandam siya ng takot. Mawawala ang kanyang kayamanan sa kadiliman. Susunugin siya ng apoy na hindi nagpapaningas, pati na ang lahat ng naiwan sa kanyang tirahan. O yun yung literal na tolda. Iyahayag ng langit ang mga kasalanan niya at sasaksi naman ang lupa sa kanya. Tatangayin ng baha ang bahay niya sa araw na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit. So lahat ng bagay na kanyang pinaghirapan, pinag-ipunan, lahat mawawala ho yan sa isang iglap. Yan ang kapalaran ng taong masama ayon sa itinakda ng Diyos sa kanya. Purihin siya Yahweh sa ating pumbinasa. Siguro na nasasabi natin, no? Ano ba ang pinagkikitaan ng isang tao? Ano? Ikaw ba ay isang builders, engineers,
or ano man ang opisyo mo sa buhay? Sa kabang artista? Or isa ka bang doktor? Alam mo? Sino ko ba? Whom do we want to impress by showing expensive house? May ganun o eh. Baga, sino ba? Iniisip mo, ikaw ay may isang magandang bahay or may isang maganda kang sasakyan. Sino? Sa palagay ninyo, mga kapatid. Kasi kalimitan ganun ho nangyayari. Di ba? Sino ba? Sino ba ang gusto nating mapamangha? Sino ba ang kailangan? Kasi ganyan eh. Meron siyang magandang sasakyan, meron siyang magandang mansyon, ilan ang sasakyan niya, sampo. Sino? Sino ang gusto mong mapahanga? Huh? Whom do we want to impress by showing expensive house, car, and extravagant wedding? Diba, kalimitan, lalo na ho doon sa mga mayayamang pamilya, napakarangya sa kasal. Sino ang gusto mong mapahanga doon sa gagawa mo? Sabi ko ako sa inyo, hindi naman nagsasalita ko yung mamahaling sasakyan, yung mansion man na. Non-living things yan eh. Helicopter, hindi nagsasalita yun. Aeroplano, hindi nagsasalita. Lupa. Sino ang gusto mong ma-impress pagka ikaw ay bibili ng napakaraming lupain? Sino? Sa akala mo? Yung bang kapitbahay mo? Yung bang iyong malapit na kapatid? Minsan kasi ho, ang hinihili ay yung mismong kanyang sariling kapatid na nakabili siya ng ganito. Lagi siyang naging marangya yung kanyang buhay. Mayroon ba? Ibinibida doon sa kapatid na kumakain siya sa mga 5-star hotel. Sino ang gusto mo ma-impress? Pag ano na nga iniisip mo. Mayroon ba? Ito kasi mundong ito ay isang mundo na isang materialistic world. Yung ating pandama, yung ating mata, yung tenga, yung ating bibig, gila, yung 5 senses na sinasabi. Di ba? At kalimitan ng mga tao ganyan. Kaya nga yung natanong eh. Whom do we want to impress by showing expensive house, car? Ano pa? Meron kang bahay sa ibang bansa? Meron kang paupahan na bahay? Sino? Sino ang gusto mong mapahama sa iyo? Yung inyong kinakain. Lalo doon sa mga handaan, birthday, di ba? O kaya ay yung wedding reception, di ba? At ikaw, halimbawa, ginagawa mong araw yung gabi, ginagawa mong gabi yung araw sa paghahanap buhay. Why? Are we working like an animal in life?
For the comfort of how many generations? Para bang pero mo, ginagawa mo yung araw, yung na parang gabi, yung gabi naman parang araw. Sino ang pinaghahandaan mo na mapahanga dun sa nangyayari? Meron akong nakikitang memes ngayon eh. Yung isang lalaki nakatanaw doon sa bintana. Sa iniisip niya, kasi nandun lang ho siya sa loob ng bahay. May nakita siya na bisikleta. Sinasabi niya sa isip niya, sana magkaroon din ako niya. Kumbaga sa isip niya ho. Hanggang dumating yung punto na nagkaroon siya. So may nakita siya naman. Bisikleta yung kanya eh. Nakita niya yung isang motor. Sabi niya, sana magkaroon din ako niya. So nangyari, magkaroon din siya ng motor. And then may nakasalubong siya isang kotse. So naisip niya na sana magkaroon din ako niya. So ibig sabihin, magmula doon sa mababa, pataas yung kanyang nasaan. At ganyan ang buhay ng napakaraming tao. Kaya itong mundong ito, isang materialistic world. Hindi ka nasisiyahan doon sa isang bagay na yan. Siyempre, paabante ang gusto mo eh. Kung wali nakita mo sa iyong kapwa, yeah. May tanong nga ho dyan. Iniisip kasi ng isang magulang, kaya siya naghahanap buhay. O, tatandaan natin na hindi masama na ikaw ay maging mayaman. Iniisip niya, halimbawa, ilan ba ang anak mo? Isa, dalawa, tatlo. Pero kayod ka pa rin ang kayod. Ano ba iniisip mo? Baka hindi kayanin ng iyong mga anak na magkaroon sila ng magarang buhay, kaya ikaw ay kumakayod. Araw, gabi. Pero meron ka nang naniniglek. Kasi ho, pagka naniglek mo na si abay-haba, na ituturing ka ng isang masama. Di ba? Dalawa lang eh. Isang masama, isang mabuti. Pag naniglek mo na si abay-hawa at ang napag-ukulan mo ng pansin, ayon takbo ng sanlibutan ito, wala na si abayawa sa iyo. So, automatic yun, masama. Doon ka sa kabilang sa masama. Doon sa masama, may katakdaan. Itinakda na ni abayawa doon sa mga masasama ang mangyayari. O isang halimbawa, halimbawa. Si Michael Jackson, kilala niyo naman yan. Alam niyo ba kung ilang taon lang siya namatay? 50 anos. Iniisip ni Michael Jackson na 150 years. Michael Jackson wanted to live for 150 years. Meron siyang 12 doctors sa kanyang bahay na merong daily examine him from head to toe nails. Ibig sabihin, meron 12 doctors. Yung kanyang pagkain ay tinetested pa doon sa laboratory bago i-serve. Tapos, meron siyang 15 tao na in-appoint para lamang tingnan yung kanyang daily exercise tsaka yung workout niya. At yung kanyang higaan, merong teknolohiya to regulate the oxygen level. Eh, palibasa niya na yung mayaman. Ano? Meron mo, may oxygen level yung kanyang higaan. Tapos, meron siyang mga organ donors na kung sakasakali mag-malfunction, meron siyang agad-agad na donor na makukuha. At yung maintenance ng mga donors na yon ay binabayaran niya. Kasi nga, iniisip niya, siya ay mabubuhay.
ng 150 taon. Kaya lang, noong June 25, 2009, sa edad na 50, yung kanyang puso tumigil ng pagtibok. Yung kanyang 12 doktor, hindi siya natulungan. At maging yung pinakamagagaling na doktor sa LA at California, hindi siya nailigtas. Ano, namatay siya noong 25 noong Hunyo, alas 3:15 ng hapon. 50 years lang ho siya. Sina-challenge niya yung kamatayan, kaya lamang death challenge him back. Nakuha po ba ninyo, mga kapatid? At yan ang nangyari. Kapag ikaw ay walang Diyos, tinuturing ka masama. Diba? Napakaliwanag yan, mga kapatid. Yung the triumph of the wicked is sa sandali lang. Nakita ko na yung aking para lang maintindihan ho tawad sa atin. Once na ikaw ay walang Diyos, itinuturing kang masama. So yung palang masama, sabi nga ho doon sa Hub 20, yan ang kapalaran ng taong masama ayon sa itinakda ng Diyos. Kahit pala anong yaman mo, kapag tumigil na yung pagtibok ng puso mo, wala na. Wala nang saysay, wala nang halaga lahat. Siguro ang magiging tanong dyan, kasi nga, masama ka, ibig sabihin wala siya bayabas eh. Pakatanda noon natin. Yan ang mga halimbawang ating narinig ngayon. Totoo ho yun eh. Totoo yan. Nangyayari ho yan sa pang-araw-araw na bumuhay. Ang mata ng tao ay hindi nasisiyahan. Yung panlasa ng tao hindi nasisiyahan. Magsisimula yan sa maliit, palaki ng palaki. Kaya lang hindi na niya namamalayan, wala na pala siya sa buhay niya. Ang napakabigat, yun hong nagbibigay ng pagtibok ng puso ng isang tao. Nasa kanya kasi yung buhay eh. Na neglect na isang tabi. Ano? Ay siguro ho, sa ating ginagawang pangaral, halos araw-araw eh. Pero marami pa rin tayong nakikita neglected si Abayama doon sa pamumuhay. Ito yan. Hindi ho makapagsisinungaling si Abayama. Sabi nga ho natin, meron tayong discerning of the spirit. Alam natin kung yung bang kapatid na bumuhay ayon sa pananampalataya o hindi. O kaya nakikikapulungan lang. Alam yan. Alam yan na may espiritu. O yun po na kapatid na. Kaya, yun daw ang masama. Ano saan? Sa 2029, yan ang kapalaran ng taong masama ayon sa itinakda ng Diyos sa kanya. Magandang gabi, Brad Alberto Palando. Ayan. Medyo mahina talaga yung aking net. Kasi pagtapat ng cursor ko at hindi siya kumilos, ayan, ilang araw na. Brad Milano Mali, Junior, Brad Melchor Pasis, Sister Gina Makoko, Brad Samuel Rotoni, Sister Lorraine Paulan, Brad Wilfred Bedes, Brad Noli Tongkua, Sister Berisa Shirley, Chris De La Cruz Kim, Sister Rosie Bandojo, Sister Maria Victoria, Brad Christopher Perez, Andrew Bro,
Sister Lorita Cortiga, Brad Ezequiel Umali, Sister Lori Calderon, Brad Edmundo Umali, Brad Rodrigo Sapra, Sister Brad Portonato Juarez, Brad Arnold Mahoko, Sister Chris Junker, magandang gabi sis. And then Brad Camilo Mieta. Sister Shirley Abela. Milana Mali. Brad Rodel Naba. And then Brad Leonardo Corsiga. Brad Rosalino Pajarito Jr. And then Sister Loren Paulan. Ayan. Sabi ni Mamita Diaz, ang lakas po ng echo. Ayan, malakas ang echo. Kulob na kulob po kasi itong aking lugar. Hindi maiwasan. Maganda po kasi yung receiver noong microphone, kaya medyo malakas. Ayan. Sister Joe LB. So, yun po mga kapatid. Loobin po ni Abay Awa na doon sa ating pagtalakay nitong paksang ito, sana po ay pagkalooban tayo ni Abay Awa o sino man ng pagkaunawa. Yan hong naging halimbawa natin ngayon, nangyari ho yan sa totoong buhay. Hindi na nasisihan yung tao. Wala na. Alam niyo ba yung pinaka mayayamang mga mathematician? Yung mga mayayamang makikitaan mo nga, hindi sila nagsusuot ng mga mabahaling relo, mamahaling sasakyan. Yung mga scientist na yan, alam niyo ang gamit nila, bicycle or scooter for commuting. Sabi nga natin, hindi kasalanan na ikaw ay naging mayaman. Ibinigay na sa iyo ni Abay Awa yan. Kaya lang, baka mamaya, yung yaman mo, ikaw na yung kinukontrol, yung buhay mo, kinukontrol na ng yaman mo. Oh? Kasi pagka kinukontrol na ng kayamanan mo, yung buhay mo, tatandaan mo, hindi na si Abay Awa ang nagkukontrol sa iyo, kundi yung kayamanan mo. Eh lahat yan, kumbaga, isusuko mo yan, isang araw, mawawala lahat yan. Wala. Ang nabigyan ho natin ng pansin ay yung sarili. Kung paano masatisfied yung ating sarili. Yun ang nangyayari. Kaya, Felix Abila, nakahabol. So, yun po, mga kapatid. Ulitin ko lang po yung aking panigbalita. Wala po tayong Zoom. Mamaya, hayaan na po natin muna makapagpahinga si Brad Perez Christopher. Sabi ko nga sa inyo, ako naman pwede akong mag-host. Kaya lang, hayaan na natin para sa kanya yan. Ayan na. And then, you know, Monday to Friday po tayo magkakaroon ng live sa YouTube. Yung Facebook page, hindi na po muna natin gagawin yung ating live hanggat hindi naayos po yung aking net. Titignan ko kung anong po pwede kong magawa kung ako ay mag-re-record ko.
Kasi nakikita ko, ayan, katulad dito sa aking monitor, late. Late siya. Ayan. O, maraming pong salamat sa ating mga kapatiran, sa GC, at doon sa ating mga nandito sa YouTube Live. Maraming pong salamat sa bawat isa. Sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pangalan ni Aba Yahweh, ay sumakanya nawa ang kalwalatian, ang karangalan, ang pag-aari at ang kapangyarihan sa kauna-unang panahon at ngayon magpakailanman sa nawa. Muli po, maraming pong salamat at magandang gabi sa bawat. Salamat po.